Okay, good morning. Naka-schedule tayo ngayon magpapalit ng gulong. Pupunta tayo sa isang pagawaan. Same lang naman sa dating gulong na ito. Napudpud na yung gulong natin. Yan. Batlax din. A421 Adventure Tire. Bridgestone. So yan. Dumating kahapon yung aking order. So ngayon, i-schedule natin na for replacement. Balikan ko kayo later. Ride safe everyone. A few moments later. So ito ngayon ang kondisyon ng gulong natin. May spike pa sa gilid. Pero yung sa gitna, wala na. Yan. Okay. So kailangan ng palitan. Kanya ng pagtatanggal na old tire. Tapos papaikutin para hindi magaskisan yung rim. Aking daliri. Wala na. Pag ganito, delikado na yan. May lama lang. Sealant na. May pakambang ako. Hindi ko napansin yun. Kaya pala pressure may nakabaon may nakatusok. So ito naman ay year 2021 production date 2021 yan. 45th weeks of 2021 siyang manufacture. Ang bagong tire 2024 July 2024 sa production date. Kaya hindi ko muna papalitan yung pito. Okay pa. Then, madali lang tabi. Ayan lang. Bilis lang. Bridgestone Batlax 841 tire 180. Dalawa na ko lang ang pinupili. Sentro nila sa pito. Tatlo na sila. Yan, yung kulay yellow na yun nakatapat sa pito. Then, nahangin na natin. After nyan, may babalance. Ganyan ang wheel balancing. And papakikutin yan. Caliper.
caliper pa kailangan. Ganun lang para pantay ang tupod. So, yung ating brake pad ay manipis na yung one side, tapos yung other side is medyo makapal pa. For replacement na rin yung mga brake pads na yan. This is Tony Moto TV. God bless. Bye bye.